14 years in BPO industry, former training director of hindi ko na babanggitin, ng isang company, dati, 2019 Hall of Famer, multiple travel qualifier, local and international, grabe, pala nyo po travel lang need good, multiple car achiever, multiple house and lot achiever, grabe po, multiple, no? 25 million earner! Wow! And ito malupit, 25 years in MLM. Joined Biggood in March 2023 and presently a platinum rank leader. Wala pong nag-recruit sa kanya, kusang nagpa-recruit. Grabe, no? Kung ikaw pinilit pa, pinagduldulan ng sarili niya. Mag-recruit ako. Recruitin mo ako. Grabe siya na naka-recruit yan. Correct. Okay, nagtago ng 3 months. Kanina, pinamakulong. No? Ito, nagtago ng 3 months, nagpa-recruit. Paglabas niya, platinum rank. Grabe, no? Sino gusto mo tago 3 months? Paglabas mo, platinum ka na. Wala pa kasi sa magawa ko. Kailangan niya lumutan. Founder ng Team Diamond Dragons International. Please help me welcome Hansel Edurman. Music! Grabe! Magandang hapon sa'yo, Coach! Good afternoon! So excited na kami itanong sa'yo ang mga katanungan ng maraming tagalingkod. Okay! Bakit kinakabahan? Alright! Itatanong ko na ang katanungan ng tanong. Okay! So, ready pa tayo? Okay, Coach. Question number 1. Coach, handa ka dyan na po kayo. Kinakabahan ako. Kasi parang hindi naman ako welcome dito. Akala ko pag tagalingkod, malulupit sumigaw. Hindi mo kayo makinig. Akala ko tagalingkod ako parang nasa buhol ako. Alam niyo ba sa buhol may sikat na sikat? Ano yun? Tahimik lang siya. Kahit pamilya niya yun, nakatingin lang siya. Hindi siya pumapatakpak. Sample! Etong tanong, nasa lingkod ba ako o nasa buhol? Hindi naman ang ingay na tagalingkod! Hindi ko kaya. Grabe, yun naman pala Para kasi nakaka-insulto, pinakain na nga tayo, tapos mamaya pa po ang siesta. No? Ang natutulog pakigising. Ayan, pakikisigin pa gabi. Bakit? Kasi mahirap po pangungutin dito. Mahal po bayan. No? So guys, before po ako sumagot sa mga katanungan ninyo, gusto ko po muna marinig yung ingay ninyo. Pwede po bang marinig ang ingay ng mga taga Mindanao? Magpapakalo ba yung mga taga Visayas? Hindi pa ako nagtatanong. Marinig naman mga taga Visayas! Mas maingay. Eto, tanong, nasaan tayo? Kung magpapakalo ba yung mga taga Luzon? Taga Luzon! Guys, magpakita tayo ng lakas. Sabi nila, minamata nila si Lingkod, hindi raw puputok. The fact that nobody is talking about this when it comes to trading goes to show that only a very few people are. Ang sasara daw. Wala akong ingay, wala akong lakas. Parinig ang lakas ng Green Makers Worldwide. Kaya na! Yan ang sinasabi ko. Kailangan sa mga oras na ito, kinikilabutan na pag hindi mo tumatayo ang balahibo mo. Ewan ko na lang kung anong tumatayo sa iyo. Guys, dapat sa mga panahon na ito, nakikinig kayo, nakapokus kayo, hindi na kayo nakahawak sa cellphone nyo. Kasi minsan nag-iipon-ipon ng pinakamalulupit natin mga diamond leaders, tapos nagsiselfone kayo. Dapat pinakikinggan nyo sila kasi yung kinukwento nila, experience nila, sila po yung ehemplo natin, sila yung susundan natin. Para kung ano sila, maging ganon tayo. Amen. Sino rito gusto maging diamond?
Grabe, ang ganda ng question. Parang pang Miss Universe. I believe. Di ba ganyan lagi pang Miss ano? So, gusto ko po muna malaman, sino po rito yung mga wala pang 1 year? Taas ang kamay. Dami, grabe. Okay, sino naman po dito yung first ever company niya, si Livegood? So, ibig sabihin, mga tumalong na pala kayo. So, hindi na kayo bago. So, hindi na pinag-uusapan dito kung gaano ka katagal. Ang importante, may alam ka na. Okay. So, ang tanong po ni Ma'am, ano pa ba ang future ko kung 1 milyon na po si Livegood? Sino po ang may worry dito na gano'n? Taas ang kamay. Lord, ang hindi magtataas ng kamay, huwag mong bigyan ng incentive mamaya. Ayan, marami po nag-worry dito kasi nagbayad sila, may future pa ba sila? Okay. Sige po, sasagutin ko po yan. Mukhang may gagamit po ba noon, Coach? Para sa iyo yan. Pwede ko po hiramin to. Meron po ako ipapaliwanag sa inyo, okay lang? Alam niyo po, i-request ko po talaga, ay, may gulong naman pala. Yun, may gulong naman. Ni-request ko po talaga na huwag na po ako paupuin. Kasi po maraming event na po ako na sinalihan, sira lahat ng upuan. So ayaw Kaya nga pala, alam niyo na. Now, kanina po bago kayo dumating, nandito na ako. Ang una ko pong ginagawa pag may event, naglalakad po ako sa stage. Sinusukat ko kung gaano katibay. Kasi maraming beses na rin po ako lumusok sa platform. Alright, ladies and gentlemen, this is my response to the question kung may future pa ba kay Livegood. I mean, this is a valid question, especially po sa mga bagong sali pa lang. Okay? So, ito po, this is based on my experience. Sino po rito nakakaalam, naka-ano ba to? Naka-stream? Sino po rito nakakaalam ng lifespan ng network marketing? Taas ang kamay. Lifespan. Lahat po tayo may lifespan. Lahat tayo may hangganan, ang tao may hangganan. Agree? Yang upuan, may hangganan. Yang ilaw, napupundi. Yung pader, humihina. So, ibig sabihin lahat po, sa mundong ito, may buhay o wala, may hangganan. You have to accept that. And therefore, ladies and gentlemen, multi-level marketing or network marketing, may lifespan din po yan. Ang tanong, nasaan na po ba kami? Kasi po, importante maintindihan ninyo ang lifespan para malaman ninyo kung sasali pa kayo, kung may future pa kayo o wala. Okay, ready na po ba kayo? Yes! Alam nyo, etong lifespan, bihira niyo po ito makikita ang pinipercent. Tama? Bakit? Kasi ang kumpanya ninyo pinanggalingan ang tatanda na. So hindi na nila ipapakita, otherwise marirealize ninyo, hala, uli na pala ako. Okay? So ito po yan, ladies and gentlemen. Dito nakasalalay ang success at failure mo kung tatrabahuin mo. Ito po yan. By the way, shout out po sa aking team. Team Diamond Dragons! Ayan. So ito po yan. O, siguro nakita nyo na po ito. Nakikita ko man ang lahat yan. Sayang ako naka-live sana. Minsan lang ako pumakat sa stage, hindi pa ako naka-live. Naka-live ka rito. Naka-live po ako. Hello po sa lahat po na nanonood, sa mga fans ko po sa ABS, sa GMA, and thank you po sa St. Peter's na pinahiram niyo po. At pinahin ko lang po yung likod kaya hindi halata. Okay, guys, ito po yung lifespan. Ito yung pinakaibabaw. Ito po yung tinatawag nating plateau. Plateau stage. Kailan po nangyayari ang plateau stage? Ang plateau stage po nangyayari if the company is more than 15 years na. Ibig sabihin po niyan, kahit ang galing mo pa dyan, kahit ikaw ay top earner pa, kahit si Coach Fernand ka pa, pag 15 years na, kahit anong tumbling mo, wala na. Tama? So, ang kumpanya po na nasa plateau stage, kumikita na lang po yan either sa direct selling
kumita lang. Kung hindi, para magkaroon sila ng millions of user ng product. Kanina may nagtanong sa akin sa labas, Conscience, anong future ni Good 10 to 15 years from now? O gusto niyo malaman? Yes! Wala ba tayong tubig dyan? Mahal po ang bayad sa akin dito. Tubig lang. Palakpakan lang si Coach Tim. Yan po yung kauna-una ang naniwala sa akin. Okay lang po, ilun lang po ako. Let me show you how we do stuff around here. Actually, my department uses Monday.com, so I'm good. Work management. Kinakabahan po ako. Grabe, kinakabahan ko pa sa lagay na yan. Okay. Kanina may nagtanong sa akin, Coach Hans, what is the future of Lead Gold 10 to 15 years from now? So that would be 2023, I would assume 2033. 10 years na si Lead Gold. Tama? Yes. Okay ha? Etong tanong, number 1, ilang milyon na kaya tayo nun? We might be 500 million. Now let's not talk about the world. Let's not talk about global. Let's talk about the Philippine setting. Coach Fernand, mga ilan ka na ngayon? As of today, 140,000. Oh guys, FYI, as of today, Philippine market is BMW is 140,000. Palakpakan naman natin. 1 million, 140,000. So teka, gagawa ko ng rough estimate, 140. So mag-end tayo this year mga around 800, 700 to 800,000. So I would say sa Philippine setting po, ang BMW will be around 10 million. Yes! Now, etong unang tanong, 10 million members, ilang million kaya dyan ang sayo? Ilang million dyan ang sayo? 10 million! Coach ka na, 10 million ka na. Now, etong tanong ko sa'yo, ano ang mangyayari pag 10 million na tayo? Natural. I'll be straightforward to you. Ladies and gentlemen, magiging mahirap na po ang recute. Ano yung recute? Yan yung natutunan ko sa isang house. Ay, sorry. Sabi na nga ba eh. Yan po yung natutunan ko sa isang kausap ko. Sabi niya, nung nakita niya pala, di ba, binarya naman tayo lahat natin, di ba? Nung nakita niya po yung left and right, bilog, ay, yan yung recute, ayoko niya. Ayoko ng pyramiding. Ang skill drawing ko po, triangle pala. Sabi ko malayo ang triangle sa pyramiding, ha? Okay. Admittedly, mahirap na po mag-recruit. Mahirap na magpasali if you will be doing it 10 years from now. Eh, anong future pala namin, Coach Hans? So, kung 10 years from now, we are 10 million, etong tanong ko sa inyo, subscriber hindi? Magsasubscribe hindi? Magsasubscribe. Magkano na ang matrix mo yan? Kung tingin mo malaki ng matrix mo, isigaw mo! Ngayon, kung malaki ang matrix mo, magkano na kaya ang matching bonus mo yan? Etong tanong, andyan ka pa kaya sa likod? 10 years from now? Nasa likod ka pa kaya 10 years from now? Ay, reklamo ka na ng reklamo. Apply, parang gusto ko nang mag-quit. Ang hirap mag-subscribe. Okay, now, tuloy ko to. Guys, dahil 10 million tayo, lahat po yan subscriber. Tama o tama? Eh, di sa mga matrix mo. Eh, di sa mga matching bonus mo. Eh, lahat din order ng product. Eh, di sa mga retailing ka mo. Eh, di sa mga. Gusto mo sumabog? Eh, di umabog ka ngayon. Gusto mo sumabog tapos apply support. Mukha kang support. O sige. Backwards. Guys, ang first 1 year ng kumpanya ay hindi po pioneering stage. Yung 2023 to 2024, it's actually called the pillar stage. Ibig sabihin, kung ang building na ito, hindi po ito tumayo ng ground floor, tinayo agad ng first floor, second floor, magko-collapse po ito. Ano ang unang ginagawa sa building? Hinuhukay
pioneer. Lahat po na sasali sa pioneering, magiging multi-millionaire yan. So, ibig sabihin, yung sasali next year pa, yayaman kay Lidbo, tapos ikaw nagdududa. Guys, kung magiging multi-millionaire, ang sasali ng 2 years pa, paano naman ikaw ngayon pa lang kasali na? O, ito pang malupit, magmumomentum pa yan. Hindi pa tayo tapos. Pagdating ng momentum, yung mga pioneers, sila rin may mga mansyon, 3, 4. Sila yung nagkatravel sa buong mundo. Sila yung meron na pasok ang nila. Sila yung maraming sasakyan. Sila yung 100 plus million ang laman ng account. Guys, ang pinag-uusapan natin, yung mga pioneers. Sila yung tinutukoy ko sa momentum days. Now, ang tanong ko sa inyo, pioneer ba kayo? Hindi ka naiintindihan. Nakasabi ko lang. Ang mga pioneer, next year pa sasali. Next year pa tayo pupuyugin ng mga leaders sa iba't ibang kumpanya. Yung mga sumali dito ay mga ordinaryong Pilipino pero may malalaking pangarap. Ordinaryong Pilipino na babaguhin ng Lidbo. Ordinaryong Pilipino na magiging multi-millionaire pagdating ng pioneering momentum at acceptance. Kaya kung nagdududa ka, ito lang ang tip ko sa'yo, kaibigan. Personal tip ni Coach Hans. Ngayon pa lang, mag-quit ka na. Huwag ka tayo magplastikan, mag-quit ka na. Para kami na lang ang iyong palakpakan. Kasi kung mag-quit ka ngayon, tandaan mo, tanongin mo muna sarili mo, pag nag-quit ka ngayon, ano ba ang buhay na lang hihintay sa'yo pag nag-quit ka? Meron o wala? Wala pala eh. Ba't di mo gawin sinigod? Ba't di mo ito gawin? Kasi dito meron kang chance at yung single chance na yan, posible yan po ang puputol sa sopa na kahirapan na ipinamana sa'yo ng ninunong-nunungan mo. Tama o tama? Tapos gusto mo mag-quit? Di mag-quit ka. Tama? So naiintindihan niyo na po ba? Ngayon ito tayo mo, tutuloy o tutuloy? Hahanaw. Yayaman o yayaman? Hindi pa rin pares tayo. Balang araw, alam niyo ba? Balang araw hindi na tayo magkikita-kita. Kasi nasa iba't ibang bansa na tayo lahat. Balang araw, ngayon, mga kapag nasa expressway ka, may nagdadrive sports car, ang gaganda ng mga bike, pumapalakpak ka. Gusto ko yan. Balang araw, pag may dumaan sports car, taga-Lidbo yan. Pag may nakita ka mansyon ng bahay, taga-Lidbo yan. Pag may nakikita ka, pumupunta ng palengke, butas ang short, relax na relax, taga-Lidbo yan. Bakit? Kasi hindi mo naman kailangan mag-base na maganda para magmukhang mayaman. Ang importante, kahit simple ka, 100 plus million ang laman ng bangko mo. So, sorry, marami ata ako. Ay, question and answer pala to, sorry. Coach Hans, grabe. Makita lang po ba? Coach Hans, sa tindi at lupit na kasagutan mo na lahat na itatanong ko, sinagot mo na. Sorry po. Wala nang tanong. Isang tanong, Wala nang tanong. Isang tanong, Sige po. Makinis lang. Isa na, 2 minutes lang tayo. Opo. Okay, ang tanong. Coach Hans, isang katanungan, kahuli-hulihan. Tanong sa mga experience uplines, paano ba tumibay sa rejection? Kasi parang lahat ng kausap ko, ayaw kay Lidbo. Yun. Sino rito nakaranas sa rejection? Taas sa kamay! Lahat na nagtaas sa kamay, payaman kayo. Kasi walang lumama na hindi na-reject. Tama. Akala nyo ba hindi kami nare-reject? Akala nyo si Coach Bernard hindi nare-reject? Pag wala kang kita, pagtatawanan ka, i-reject ka. Pag sobrang laki ng kita mo, tulad ni Coach Bernard, pagtatawanan ka. Kasi tawag siya scammer. Tama o tama? So ang tao, whether you like it or not, pang ayaw nila, ay hindi mo kailangan ipaliwanag yung kulay ng buwan, yung butas mo para maniwala sila. Pero tip ko po sa inyong lahat, you have to accept the reality that you are in a business of rejection. Kung takot po kayong ma-reject, then this business is not for you. Ilang rejection na na-encounter nyo? Isa, dalawang, tatlo? 25 years na po kami sa industriya ito. Bakit po hindi namin ramdam ang rejection?
Kaso nga lang, limited yung time natin. Baka po ako sige ni Coach pero na lang. Okay. So, isa lang ang natutunan ko sa'yo. Walang tamang rejection sa taong nega. Tama. Okay. Wala, and ito, last word. Last word. Mga 3 hours. 2 seconds. Wala pong nare-reject sa taong unawa niya kung para saan ang ginagawa niya. Yes. Hanggang di nyo naunawaan, bakit kayo nakinig ko, bakit tumatakot kayo na rejection and everything, hanggang di nyo alam yung deepest why ninyo, patuloy kayong marireject. Pero sa mga tao katulad namin, na ginagawa to kasi gusto namin ng magandang buhay sa pamilya, wala kaming pakialam sa rejection. Alam mo saan ko namin yun. Coach Hans, alam nyo, pag nag-nega sila, nag-reject, hindi naman sila nag-reject sa atin. Eh. Tama. Nag-reject sila sa pangarap nila. Exactly. Yun. Kaya guys, pag na-reject kayo, hindi na magtatanong to kasi mahaba ka ito ng tomi. Pag na-reject kayo, wag po sasama ang loob niyo. Correct! Pag na-reject kayo, dapat naaawa kayo sa tao na nare-reject sa inyo. Kasi hindi... Ayan, tinanggalan na ako ng mic. Wala. Hello. Si Ma'am, kanina po taas 5 minutes na lang, sir. 2 minutes na lang, 1 minute. Guys, tandaan niyo to. Rejection is very normal. Hanggang nararamdaman niya yan, you are not yet ready. So if you want to be successful, then accept the reality it's going to be part of your daily life. Yes! At ang unang mag-react sa inyo, pamilya niyo, normal yan. Girlfriend mo, asawa ko, normal yan. No? Ako, una-una networking ko, galit na galit asawa ko, pero nung nag-pay out ako 45,000, sabi niya, naalala ko nung una nagpaalam ako, magre-resign ako. Hindi pwede. Pag nag-resign kayo, walay tayo uwi ako ng Mindanao. Taga-Mindanao asawa ko. Gawa ko, hinataw ko. Hinataw-hataw ko. Yung aking mahal na asawa naman. Nakachamba rin. Hinataw ko, lumabas. Okay. Ay, uwi na po ako. Hinataw ko guys. Paglabas ng cheque ng aking komisyon, sabi ko sa asawa ko, magre-resign na ako. Ang sabi niya, ikaw. At dyan, tatapusin ko na ang aking share. Maraming salamat! Pwede po na ako mag-request. One last time, ma'am. Magpapapicture lang po ako sa inyo. Okay lang po? Kasi minsan na itong pagkakataon na ito eh. Dito muna din dyan. Sabi ni Coach. Guys, baka hindi nyo alam, 1,400 po tayo. Wow! Palakpakan niyo naman. 1,400! Grabe naman.